Sakramento veneremus senui et antiquum documentum novos et datritui praeset supplementum sensum defectui genitoque laus et jubilatio salus honor victus coque sit et benedictio prosidenti ab utroque comparsit laudatio. Amen. Amen. Panem de cielo praestisti eis. Omne delectamentum in sabentem. Oremus, Deus que nobis sub sacramento mirabili passionis Tuae memoriam reliquisti. Tribue quaesimus, ita nos corporis sanguinis Tui sacra mysteria venerari, ut redemptionis Tui fructum in nobis juditer sentiamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Amen. Siklo tamangan po. Mipuriing Diyos, Mipuriing Diyos, mipuriing kasantus-santusan ng lagyo, mipuriing kasanto-santusan ng lagyo. mipuri Jesu Kristo, Diyos sampung taong tutu. Mipuri Yesu Kristo, Diyos ng buong taong tutu. Mipuriing lagyo ng Jesus, Mipuriing lagyo ng Yesus. mipuriing puso ng kakamal-kamalan, Mipuriing puso ng kakamal-kamalan. mipuri Jesus king Santisimo Sacramento ng altar, Mipuri Yesus at Santissimo Sacramento ng altar. mipuriing banal na Espiritu ing Paraklito, mipuriing emunanong degula na induling Diyos, i Mariang kasantu-santusan, Mipuriing emananong degula na induning Diyos, si Mariang kasantu-santusan. mipuriing banal at emimusinga ng pangakagli, Mipuriing lemos nga ng pangpagli. mipuring maligayang pangauli na banwa kaladwat katawan, Mipuriing pangligayang padala na banwa kaladot katawan. mipuring lagyo ng Maria, Virhen Ampong Indo, Mipuriing lagyo ng Maria, Birhen ng Pongindo. mipuri San Jose, ing kawagas-wagasan ng esposo, Mipuriing magpapagkalista ng esposo.
Mipuri ang Diyos, karing kayang anghel, ang pong banal. Ipuri ang Diyos, karing kayang angeles, sampung santos. Ang ligaya, walang puso'y pasalamang, ibigay at sakit ka, ibigay at sakit ka. Sound check. Maya payabak po kaya kayungan. At yuta na po king katlong aldo ng kikataon nobenong at pamagsadya para kasalunidad ng Immaculada Concepcion. Kambeda po din kikatamong pansariling kapagnasan kaniting misa, pakiabetala naman po din makatuking intentions. Ing kapasalamatan na po ding apostolado ng panalangin, Mayor Roding Gonzales and family, Jose Pepe Hison, Chris and Rona Gomez and family, Sally Francisco Seller and family. Kapasalamatan da naman dig magbasusi king Aldodang Kebaitan, Dinaumi Panganiban, Crystal Espino, Edmond Nosawa, Adonis Salas. Special intention, Ditz Enita David and family, Maria Lorena Pamintuan, Jesus Punsalan, Villamor and Rosalina Tolentino and family, at Mayor Teddy Tumang. Para king malalagwang kapaldanan dari, Brother Pat Ahos, Elmi Ronquillo, Edgar Dalus, Megan Centeno, Mark D. Kleiner Bayani, Belia Trinidad, Rosel Montemayor, Joy Manalo, Bianca Marie Santiago, Michael Alfaro, Espiri John Kayanan, Aida Ocampo, Florencia Mercado, at Sydney Obenario. Para kingalananggang kapainawan ng kaladwadari, Domingo Senior, Lisel, Domingo Junior, Ramon, Arturo, Amelia, Jenaline Preyal, Crisanta, Most Reverend Enrique, Father Aristotel, at ting maldang kaladwa king purgatorio.
Kinagyuning ipampo ng anak, ampo ng Banal Espiritu, ing grasya ni ginutang Yesu Kristo, ing lugod na ng Diyos, at ing pamakyagon ng Banal Espiritu, mantabi kay kayingan, at mayapayaba kay kayingan po, at may bye-bye na po yung bulan na ng November, o hindi na naman yung tauling bulan, niting 2023. At umpisan tayo kaniting Biyernes, at iting kaya katamong devotion king Sagradong Puso, kabang kaya katayo naman na pagsadya ng malang pesta ng Immaculada Concepcion. Habang kanita bebetang matampang agam pananiti, si Siyantala pareng kasalanan tamo, at manyad pantad pakalulu king hapong Ginoo. Ikang midaon king biyemo, alang-alang kaya kami, Ginoo pakalulo. Ikang misalwak king daya mo, ban iligtas mo kami, Kristo pakalulo. Ikang minunang nilugod kaya kami, Ginoo pakalulo. Ing Diyos sa may paintutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad, daling kasalanan tamo, dala na katangan sana, king biye, alangang manalangin tamo. Oy paming mayupaya, sinugat ming puso ng Jesus sa kekang anak, dapat pagdala na king kapatawaran at grasya. Sapon mo kaming patutu, king kapasalamatan, mi king kayang lugod, at pamaglarin mi karing kaya kaming kasalanan. Tinganadon mi, kapamilatan ni ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambemo at ng Banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alangang Pamamasang iba't kin libro ng propeta Daniel. Kabang makakira ko, meninap ko, at ikit ke ing metong amalikmata. Titsu pingangin, iba't king makapaturot, at sasapulana indanum, nindayat malat. Sinakalaring apat ang mga ragul alasip, iba't kindayat malat. Ing balang metong karela, makayaliwaya king metong at metong. Ing mumuna, kalupayang leyon. Dapot ating niyang pakpak, anting agila. Kabang pagumasdan ke, may putputla rin bagyos na. Mitas siya ing lasip, at tinalakadyang anting tao. Kaybat na nita, miyabyekeya, ing kaisipan tao. Ing kaduwang lasip, kalupayang oso. Makatalakadyo, kapamilatan din kayang bitis at awli. At inyang kiketan, aatlong tagdyang, pilatan din kayang ipan. At ing metong asiwala, sinabi na kaya, sulong, kanan mo ing anggang karning, agyo mong kanan. Kabang pagumasdan ke, lintoyo ing aliwang lasip, kalupanening leopardo. Dapot king gulot no, ating apat apakpak. Kalupadering ayop ating niyang apat abuntok. At tsukeyo ing askening ating upaya. Kabang pagumasdan ke, lintoyo ing kapat alasip. Masikanyo at makatakot, ampong makapangilabot. Paglapakan nala karing kayang ipan abakal, ding kayang biktima, at kaybat, pandamusaka nala. Ere kalupa ring aliwang lasip, at inyang apulong sagu. Kabang pagumasdan kula rin saguno, ikit ke linsut, ing metong amalating sagu, busal ning sagu. Begot na laring at lukaretang sagunang at tuna ka rin.
Iting malating sagu, ating nyandakal amatang tao, at meto nga asbuk, amilalalo, kimpamagmayabang. Kabang magumasid ko, ring tonong luklukan may bilila. Linuklukya itang metong ang bibibiyeking kapilan paman, king metong karing trono. Maputing ang timbulak ing imala na, at imbuak na, daliseng ang timbulbul nin tupa. Mitataw ya in trono na, at makabili karing milalablab, aparugang. Ing metong amamagus anting bati sa api luluwal kaniti. Ating libo-libong tao ka rin ban magsilbi kaya, at milyon-milyon na laman din taong pakatalakad king arapana. Ing piyamanuhan king husgado migmula, at ding libro, may buklat lang. Kabang magumasid ko, daramdaman kay pamurin, ing malating sagu, ang magsalitang kapalaluan at kayabangan. Kabang maglalawe ko, ing kapat alasip, petere, at inatsare imbangke na kingapi, at midulukyo. Mila ko laupaya ring aliwang lasip. Dapot mi pahintulutan lang manatiling mabye, ken di takpang panawon. Kan kitang malikmata ikit ko king kaya kabanim bengi, ikit ke ing metong abala mo tao, lalapitan ako. Makapadurot siya kimbiga, at mintayak ketang mabibibiking kapilan paman, at mi pakilala kaya. Mi pagkaluban niyang kayupayan, dangalan, at upayang ari. Banding tao rin sablang bansa, lahi at salita, suyuande. Ingkayang kayupayan, manatiliking kapilan paman, at ingkayaryana, eya miwakasan. Ing amano ning Ginoong. Paligayan yet parangalan, manggaman kapilan. Ikaw bundok at talimundok, puriyan ye ing Ginoong. Puriyan yet parangalan, angga kingalananga. Sabla-sablang bagye tutubo ketiking yato. Puriyan ye ing Ginoong. Puriyan yet parangalan, angga king alananga. Ikong sibulin danong, puriyan ye ing Ginoong. Puriyan yet parangalan, angga king alananga. Dayat malat at ilang, puriyan ye ing Ginoong. Puriyan yet parangalan, angga kingalananga. Lasip kindayat malat at sablang bagay mabibiyekin danuman. Puriyan ye ing Ginoong. Puriyan yet parangalan, angga kingalananga. Ayup asusulapo kimbanwa, puriyan ye ing Ginoong. Puriyan yet parangalan, angga kingalananga. Sablang animal, malyap at matunod, puriyan ye ing Ginoong. Puriyan yet parangalan, angga kingalananga.
manatili kan tapat ang gaking kamatayan, ngana ning Ginoo, at ibiyeke ko ing korona nimbiye. Ang Ginoo manatili kay kayo, pamamasa king may pabalita pangkang sandukas. Salita ni Jesus, karing alagad na, ing metong pang talimhaga, nga na lawan niyang dutong nga higera, ading aliwapang dutong nung akit yun manulod, balo yuking ingkauran malapit na. Makanya mo naman, potang akit yun mga palyari reting bagay, baluyo king malapit ng datang ing pamagari ng Diyos. Tandaan nyo, mapalyari nga ning sablang iti, pailangan mga matering taong mabibiyengin ng kasalukuyan. Ing banwating yato lumipas la, dapat ingamano ko manatili. Ing mayab ng balita ng kakatamong kaligtasan. Noong pong 1992, ilang taon na nakalipas, nakasama po ako sa isang pilgrimage doon din sa Lourdes. Duman kami ng Egypt. Kaya excited po akong makita yung Egypt. Pagdating po doon, na-shock ako sa nakita ko sa Egypt. Kasi hindi ganun ka-progresibo. Mayroon ding mga may hirap, no? Lalo yung mga nagtatrabaho sa mga pyramids na nag-aano ng mga kamelyo, na parang yung mga ano rin natin sa mga lugar ng tourist place natin na yung parang nag-eenganyong sumakay ka sa kanilang bangka, ganun. Kaya hindi ko inakala na ganun ang itsura ng Egypt, na hindi siya tulad ng mga developed countries tulad ng ngayon Europe, yung France, Spain, wala na yung US. Samantalang isang matandang sibilisasyon ng Egypt, at nababasa natin sa Biblia kung paano ito'y naging makapangyarihan. Sinakop ito ang buong mundo noon, siyang powerful. At yun nga po, yung mga Israelita ay nabihag sa parang ginawang mga alipin doon sa Egypt. Kaya hindi mo akalain na mahuhuli siya sa development. Well, siguro ganito po sa mundo, walang nananatili. Ngayon ay makapangyarihan ka, darating ang araw, mahina ka na. Lahat lumilipas. Lahat kumukupas. Yung pong unang pagbasa natin from the book of Daniel, yun ang sinasabi. Kung babasahin niyo po para nakakapangilabot. Kasi gumagamit ng ang tawag dito, mga apocalyptic words. Yung mga halimaw, may 4 na halimaw, nakakatakot ang itsura, gano'n. Ito po'y tumutukoy sa mga makapangyarihang bansa. So, andyan nga yung Egypt, tapos ng Egypt, yung Babylonia, tapos ng Babylonia, andyan ang Assyria, andyan ang mga Griego, tapos yung mga Romans. Yan ang naging makapangyarihan sa biblical history and even sa world history. Tutunghayin po natin yan. Kasi sa mga Greek, yung si Alexander the Great, di ba?
Pero ngayon, tignan mo yung Greece, hindi naman ganun kasing progresibo tulad ng Amerika o tulad ng France. No? Lahat sila once in the history, naging makapangyarihan pero ngayon parang wala na. No? So, walang nanatiling makapangyarihan. No? Lahat dito sa mundo, pwedeng magbago ang lahat-lahat. Kaya ito pong Book of Daniel, mayroon daw parang isang anak ng tao na bumaba mula sa langit. Ito po yung lagi natin tinutukoy ang pagdating ng Mesiya, o si Kristo mismo, na darating ang araw, ang kapangyarihan niya ay mananatili. Ang kanyang kapangyarihan ang siya lang maging magpakailanman. Kaya ngayon po, para sa atin, dito sa mundong ito, kung mayroong nanatiling kapangyarihan, ay ang kapangyarihan ng Diyos. Kung mayroong mananatiling kaharian, hindi ari-arian nung hindi naman nag-aharian dito sa mundo kasi lahat yan ay mamamatay din. Lahat yan darating araw, ika nga, luluhod ang mga tala. yung sa isang pelikula. Lahat sila mawawalan ng pangil at mawawalan ng kapangyarihan. Tanging Diyos lamang. Kaya ang kaharian ng Diyos, ang mananatili lang dito sa mundo. Kaya ito pong ating ebanghelyo ngayon, inaakay tayo para makita natin na buhay na naghahari ang Diyos dito sa mundo. Ang ating ebanghelyo ngayon, binubuksan lang ang ating mata na tignan natin ang mga tanda, mga sinyales, na dito sa mundo ay hindi nagwawagi ang masama. Hindi laging nagwawagi ang mabuti. Bagamat kung titignan natin kung minsan parang gustong gapiin ng kasamaan ang kabutihan. Pero kung buksan ng ating mga mata, mas nananaig ang kabutihan. At makikita natin ang kilos at galaw ng Diyos. Kaya dito po hinalin tulad ng Panginoon sa isang puno ng puno ng higera. Yung puno ng higera na kuminsan tulad ng mga ibang mga puno natin dito, parang patay, tuyo. No? Tulad ng mga punong nara. No? Alam niyo po yung mga nara niyan, ngayong December, January, mawawalan ng dahon yan. No? Katapos, by March, ang bilis, no? February, magkakadahon. No? Tapos mamumulaklak ng mabango, na kulay yellow. No? Kaya pag makita mo ngayon, nalagasan ng mga dahon, kung hindi mo kilala itong mga punong ito, akalain mo na patay na sila. Pero kung titignan mo yan, magbukas ka ng isang, ganunin mo yung branch niya, makikita mo may sariwa pa rin. No, kaya kung minsan mayroon pang mga buko, no, ganyan. No. So ginamit ng Panginoon ito na kung minsan makikita natin parang ang hirap-hirap, parang daming problema, parang yun nga, parang nananaig ang kasamaan. Pero tulad nito, we can see glimpse of hopes. We can see rays of hope. No, sa ating kapaligiran, no, sa isa pong nangyaring kalamidad, no, kwento ng isang pare, kwento ng isang brother priest, katatapos lang ng malakas na bagyo, no, at siya lumabas sa kanyang kumbento at nakasalubong niya ang isang matanda na kalong-kalong mga yero. Sabi ng matanda dun sa pare, "Good morning, Father." Sabi niya, "Napakabait ng Panginoon, Father." Sabi raw ng matanda, "Biruin niyo tapos ng bagyo, yan, lumipad ang aking mga bubong. Pero salamat ito, nakuha ko, Father." Sabi raw ng matanda, "Buti nandito pa yung aking mga yero. Binulot ko lang dyan sa tabi-tabi." Sabi niya, "Kaya pwede kong ilagay ulit sa aking bubong." Tignan niyo yung matanda. Sa kabila ng kalamidad, parang he's able to see rays of hopes. Napulot pa niya yung kanyang mga bubong.
Ano, at nagpapasalamat pa siya sa Diyos. No? At ito po ang pinupunta ng ating ebanghelyo. Tingin lang sa ating mga, yan. At makikita natin kung paano tinuturuan tayo ng Panginoon at pinapalalahanan. Buhay siya, nandito pa siya. No? Yung isa pong nagbibigay ng payo sa isang nalulungkot at nalulumbay na lumapit sa isang matanda. Sabi ng matanda sa kanya, "Iho," sabi niya, "matagal na rin akong nabubuhay dito sa mundo, pero alam ko, kahit na magtatakip silim at didilim," sabi niya, "kahit na magtatakip silim at didilim, maggagabi," sabi niya, "taga mo sa bato, sisikat muli ang araw. Itaga mo sa bato, sigurado bukas, mayroong araw ulit. Kaya yung problema mo, marahil ngayon ay gabi. Kung ano man pinagdadaan mo ngayon, siguro takip silim sa iyo o hating gabi. Pero asahan mo, sisikat din ang araw." No? Kaya ito po yung sinasabi ng ating Panginoon dito. Ang paghahari niya ay kalat, laganap sa mundong ito. Tingin lang tayo sa mga ordinaryong nangyayari at doon niya binabalot ang mensahe niya na tulad niyan, no? May pag-asa, may buhay. Kaya idalangin po natin, sana nga buksan niya ang ating mga mata para sa mga karaniwang nangyayari sa ating kapaligiran, mabasa natin kung paano niya tayong binubuhayan ng loob at binibigyan lagi ang pag-asa. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa pintay mga kaibigan, tayong lahat na patuloy na binibigyan ng pag-asa ng Panginoon sa kabila ng iba't ibang mga dagok sa ating buhay. Sabihin natin sa bawat panalangin, "Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi." Para king Santa Iglesia Katolika, anting pugad ning kabyasnan, apalaganap sa iti karing sablang bansa, ban akilala re imiglalang king sabla, ipanalangin taking Ginoo. Para karing pumuntok sibiko, ing karelang katapatan at dedikasyon, king obra, mamungasa ng metong abayong lipunan apasalamat king Diyos, ipanalangin taking Ginoo. Para karing daralan kasakitan, ing karelang pamagdusa, maging antisanang mabisang pataba, apapamunga karelang labis-labis abunga, ipanalangin taking Ginoo. Para kaya katangan, kapilan man sana eta mga lalo o dirilya karing aliwa, nuni magobratang matalik king daki ning ubasan, ami pagkatiwala kaya katamo, ipanalangin taking Ginoo. Ngayon ni aduan tamo isarilitang kapagnasan. Iba, kaligayan ming mamunga keng dakal. Maganap sana iti kapamirataning malapit ming pamakyugnayan, kingay Kristiya kang Kristo, ake kang anak at ginumi. Amen.
Manalayin kay pakamalang kapatid, banitin kay katamang daon, matanggap yara paning Diyos, si panglubos mayupaya. Oy paming miglalang, baligdan may puso ng Kristo ng anak mo, amit mong lugod para kay kami. Pang nilugod na, tanggapan mesa niting Eucharistia, at patawaran mo la rin kay kaming kasalanan. Tiyadan miking kapamilatan ng Kristong ginumi. Ang ginuma natilya kay kayo, yat nayorem puso yo. Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo. Tunepin, karapat dapat at matuli, ding pasalamatan da kang paratit numang karinoy pa, Diyos king alanganga lubos mayupaya, kapamilatan ng Yesu-Kristong ginumi. Mitas makapako king krus, tunepin emunaning lugod ng Kristo, amidaon king biyena para kaya kami. Iba't king tagiliran ng metandos, minagusin danum at daya, ing sibo ning biya sakramental, kilub ning Santa Iglesia. King makabuklat ng puso, ning talapagligtas, hausan mo rin sa blantao, bansaklo, king danum ning tula, amanibatan king sibol ning kaligtasan. Nulinita kami rin sa blangkoro, ring anghel, karing banwa, daralit ming kekang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian keka. Diyos, may upaya. Adang kinagining-ginang. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa reting ayin king espiritu mo, ban para kaya kami, malalang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayami daong kusang loob, king pamaylasat kamatayan, kinwaning tinapit, pepasalamat siya kaya ka. Piraso niya, binyene, karing kayong disipulo nga natanggapan niyo iti ko ang anat ka na niya. Itiin ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman, kay baning apunan, kinwaning kadis, pasibayang pepasalamat kaya ka, at binyining kadis, karing kayong disipulo nga natanggapan niyo iti ko, nga minom ko kaniti. Itiging kadis ning kanakong daya, ing daya ning bay talanganggang tipan. Ami bubu para kaya kayo at para karing sablang tao, ban kaya tami patawaran daling kasalanan. Tapos niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ning kasalpantayanan. Inyang inigaganakan mi pa, ing kamatayin at pamanyabli na may biyan ng anak mo, darami kaya kaiting tinapi ng biyating kadis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapangmabaing pagamuha mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning Banal Espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yato. Ban miganapya king lugod. Kambe ng Francisco kaya kaming Papa. Ati Florentino kaya kaming Obispo ading sablang pari. Kanaka naman di kapatid ming pepaynawan at maninaing sabing miye. Lalong talasuy mong di Obispo Ricardo at Padre Aristotel. Kambe di Norma at Armando. Ating alapang miyang mo nabiye. Tanggapan mo sana. King maligay mong harapan. Pakaduluban mo kengan. Gawan mo king ang karapat dapat magkamit king bilang hangga. Ban kaya biya ng Maria, imbirhendo ng Diyos. Kambiya ng San Jose, kayong esposo. Kaya biya ring apostol at ding sablang santo. At inupad kimalmong kaburian, king kaya kabaning panawun, purian dakat paligayan. Kapamilatan ng Yesu-Kristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambiyan at kaya, ibang mayupayang tatu, kagumning Banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanganga.